Yeah, so yung pag-uusapan po natin today, no, is our newest product, and that is called Bloom. It's actually yan yung product. Kung meron tayong mga supplements para sa katawan, ito naman Bloom ay supplements naman para sa ating mga halaman. So ito po, dalawang klase po sila. We have the Bloom Plant Spray at saka we have the Bloom Soil Conditioner. So ito po yung plant spray, yung purple, at ito naman po yung soil conditioner natin, no? It's brown. So bakit nga ba natin kailangan yung Bloom? Alam niyo po, noong 1930s pa lang, sinabi na po ng isang dokumento sa US Senate na based on laboratory test, yung mga prutas, yung mga grains, mga gulay, mga itlog, karne, gatas, yung mga kung ano yung mga kinakain natin ngayon, no? Hindi na po sila pareho sa mga nung unang panahon. Bakit hindi po pareho? Kasi po, itong mga pagkain na ito, nga masarap, no? Pero it is actually starving us. Ano ba yung starving? Kasi kulang po sila sa mga sustansya. Kaya kahit kinakain na po natin sila, masarap siya pero wala po tayo nakukuhang sustansya, no, sa mga pagkain na yan. So ito lang po, pakita ko po, no, yung mga mineral content from 1940 to 1991. Ito po ay pag-aaral na ginawa po sa United Kingdom. So ito po, mapapansin po natin, no, na yung 1940 tapos kinumpare sa 1991, makikita natin na pababa po yung content, no, ng mga minerals doon po sa lupa, sa mga gulay, sa mga prutas, sa karne, pakonti ng pakonti habang tumatagal po yung panahon. Bakit nga ba kumukonte yung mga sustansya, no, doon sa pagkain? Kasi yung topsoil has declined from 21 to 6 inches. So numinipis po. Just imagine po sa US po ito na pag-aaral. Paano na lang po kaya sa Pilipinas, no? Na halos kalbo na po yung ating bukid, no? So na-erode lagi yung soil, no? So halos wala na po talaga yung tinatawag natin na top layer, no? So 6 inches, yung iba nga less pa doon sa 6 inches. Tapos ang nangyayari, dahil nga na-erode na po yung topsoil, bitak-bitak na po yung lupa kasi wala na po yung topsoil, nagiging dry, no? Nutrient poor, wala na pong tumutubo kahit ano pong ilagay. So noong unang panahon po, talagang yung mga farmers, ang ginagawa po nila, talaga nilalagyan ng compost, no? Organic compounds to the soil after a round of crops. In addition po, niro-rotate po nila yung mga crops to ensure na yung nutrients po ay, kasi just imagine, no, kung palaging sugar cane ang nilalagay niyo po doon sa lupa. Palaging sugar cane po yung tinatanim. Iba-ibang halaman po kasi, iba-iba yung ina-absorb nila na sustansya sa lupa. So pag palagi pong sugar cane, kunyari, ang gusto ng sugar cane, puro mas maraming calcium ba ngayon o kaya potassium. O mauubos po yun pag palagi pong sugar cane ang tinatanim po natin. Kaya po, ng mga unang mga farmers po, noong unang panahon, pinapahinga po nila yung lupa, no? So pinapares. So after po ng sugar cane, papares mo na nila, hindi mo na nila tataniman yan, ibang plant naman po kasi yung ibang plant, iba namang sustansya yung ina-absorb, no? So yun nga, it is more sustainable and it's better for the environment. And better for those consuming the crops grown kasi nga mas healthy po sila. Kaso karamihan po ngayon ay hindi na po nag-organic farming kasi nga matrabaho,
Actually, na talagang nafe-feel ko yung matrabaho talaga, no? Yung magpa-farming. Kasi yung sa akin nga, ang liit-liit lang nga ng plot ko. Ako lang yung nagtatanim. Talagang matrabaho po talaga, no? If we do what we call organic farming. Kasi nga, like ako, hindi po ako kasi maliit lang naman yung yung plot ko, so hindi po ako gumagamit ng mga mechanized, no, na mga ginagawa po ngayon, no, na yung nagtitil yung mga makina na po, no, or yung mga traktor. So syempre po minsan nagsispill ng oil, nagsispill po ng gasolina doon po sa ating lupa, so nako-contaminate. Tapos yun na nga, hindi na po nag-i-intercrop. Wala na po yung intercropping. So ang ginawa ko nga po dito sa aking small garden, kung last year po, ang tinanim ko po doon sa isang plot ay kamatis. So this year, hindi na po kamatis yung tinanim ko doon. Iba naman. Yung area na talagang tinaniman ko po ng kamatis at gusto kong kamatis pa din kasi meron kasi siyang pwedeng kasi yung mga kamatis dito yung mga parang vine kasi, no? So meron kasi akong structure doon na pwedeng talagang pwedeng magka-climb nung yung kamatis. Ang ginawa ko talagang tinanggal ko po lahat ng soil at pinalitan ko po ng bago. And also, talagang nagko-compose po ako. So, tinalalagyan ko talaga puro organic fertilizer, no? Hindi po ako naglalagay ng synthetic. So, ngayon, kasi commercialized nga yung farming, so wala pong time to let the soil rest between crops. Kasi nga, syempre, marami na po ang dumadami yung populasyon, kaya plant na lang po ng plant to supply, no, the population, no? So constant cropping in quick succession can lead to an overgrowth of detrimental pathogens. O nangyayari, kasi nga tuloy-tuloy. So syempre tuloy-tuloy yung pagpa-plant from the same plant. So nangyayari po, nauubos na yung mga sustansya. So pag nauubos yung sustansya, parang tao din, no, nagkakaroon po ng mga sakit, yung mga halaman. So pag nagkaroon ng sakit, ang ginagawa naman, binobombahan naman ng mga spray. So gano'n naman, no? Para kung tao pa yan, painumin ng mga gamot, no? So ayan po yung mga pesticides to kill the bugs. So syempre, kumukonti din ng kumukonti yung mga nutrients. Tapos nagkakaroon pa ng chemical doon po sa ating mga kinakain din kasi binobombahan nga ng mga pesticides. Tapos, karamihan po, ang nilalagay lang po na fertilizer, yung tinatawag na NPK. Meron lang nitrogen, phosphorus, at saka potassium. So, hindi po siya balanced. Tatlo lang po, no? Parang yan pag yung didiscuss ko when we drink supplements, lagi ko sinasabi, huwag tayong uminom ng single supplements na calcium lang ang laman, o kaya yung mga sodium ascorbate lang ang laman, so sodium lang plus ascorbate. So yung mga ganon 2 or 3, no, na hindi po siya balanse. Kasi ang katawan kasi natin kailangan po ng iba't ibang sustansya. Ganon din po yung mga halaman. Kailangan po nila ng iba't ibang sustansya. Hindi lang po nitrogen, hindi lang po phosphorus, at hindi lang din po potassium. So ang nangyayari nga dahil sa mga fertilizer na hindi naman talagang masustansya, no, doon sa mga halaman, kaya nakakaroon po ng sakit yung mga halaman. Yung tinatawag natin na pest at saka ng fungus. So kaya ang ginagawa naman po, ito naman, nilalagyan naman ng insecticides just to kill, no, the pest, to kill the fungus. Kaya ako, nagtsatsaga po talaga ako na tinitignan yung mga plants ko, ginagupit ko yung mga dahon, kung saan yung may mga fungus. Tapos, when I use insecticides, I don't use yung mga synthetic, no? Ginagamit ko po yung mga all-natural na insecticides. So, ang nangyayari nga, nagiging vicious cycle siya. Kasi, unang-una, yung tinanim mo, yung nilagay mo, so tanim ka ng tanim, the same plant, so naubos po yung sustansya, nagkaroon yung sakit yung plant, so lalagyan mo ngayon ng pesticide, pagkatapos
ibobombahan mo po ng pesticide or insecticide nga, so nagkakaroon ng chemical. So gano'n lang po paulit-ulit, parang katawan din ng tao, no, na yun nga, paano gagaling yung sakit kung for example nagkaroon ka ng infection, hindi naman natin binibigyan ng sustansya yung tao, paano lalakas yung resistensya mo? Pag uminom ka ng mga gamot, lalong hihina yung resistensya mo. Lalong dadami naman yung gamot na iinumin mo. So ganun po, it becomes a vicious cycle. Ganun din po yung nangyayari sa mga halaman. So what is bloom? So itong bloom po ay ready to use na, kaya spray siya. So hindi na po siya kailangan i-dilute ng tubig. It is all natural, it is purified, organic liquid minerals. Liquid minerals po ang laman niya. So the ingredients are organic acids, nitrogen, iron, sulfur, manganese, copper, zinc, 70 plus macro and microorganic plant-derived minerals vital to soil, plant, and even animal health. It is processed from organic minerals that have been composting for more than 75 million years. So galing po yan doon sa lupa po, no? Itong minerals na ito. It is compressed and dry prehistoric plant compost that contains large amounts of plant-derived ionic minerals that was suspended in seawater. So galing po siya sa Great Salt Lake of Utah. So the minerals help plants increase their natural sugar content so that they can fight disease and pests. So ito po yung ginagawa, no? Yung pag-balance po yung mga minerals, nagpo-produce po yung mga halaman nang lumalakas din po yung kanilang immune system, yung mga sarili nilang immune system, no? Para labanan din po yung iba't ibang mga sakit ng halaman at iba't ibang mga peste. Ganun po ang nangyayari, no? So bloom is the only product in the market that contain the highest known concentration of plant-derived mineral nutrients required for complete soil and plant health and even for animal health. So they can do all this because the minerals na nandoon po sa bloom are conductors of every living organism electrical current, vital for all animal and plant functions, even humans, no? So minerals are catalysts, acts as catalysts and activators of most nutrients, including vitamins. Those vitamins cannot function properly without minerals. Kasi po, yung mga halaman, kailangan din po not only minerals but also vitamins. Excuse me. So minerals are building blocks of hormones and other chemicals of animals and plants. The pH of fluids are balanced with the proper and dynamic movement of minerals. So nagiging balanse po, no, yung fluid. So minerals are necessary for proper digestion and assimilation of animal and plant foods. They help the animal's body and plants keep its internal balance. So ano naman difference ng Bloom Plant Spray at saka ng Bloom Plant Conditioner? Hindi po sila magkapareho. Kaya magkaiba po yung pangalan, no? Yung isa po, plant spray, pwede po siyang, ang plant spray po can be used for spraying indoor or outdoor plants. Pwede po siyang ispray sa dahon, pwede po siyang ispray doon sa roots to keep plants looking healthy. Ang pagkaiba po ng ating plant spray at saka ng ating plant conditioner, yung plant spray po does not contain FULVIC and HUMIC acid. So how to apply? So you spray directly to the entire plant. Spray nyo po kasama yung dahon para maging healthy po yung dahon. Pwede nyo pong gawin yan once or twice a month depending on the plant health. So parang tao din na kung talagang pangit yung itsura ng parang matitigok na po yung halaman mo, then gawin nyo pong mas frequent, no? Ako ginagawa ko po weekly pag talagang mukhang patigok. So ginagawa ko po weekly, no, ang pag-spray. In-spray yung buong plant. Can be used with other plant products. So walang problema. Parang mga ibang distributor din na nagtatanong, pwede po ba uminom ng gamot pag
pag umiinom ng food supplement, pwede po. Kahit ito pong bloom, kung lalagyan niyo po ng pesticide yung halaman niyo, lalagyan niyo ng fungicide, walang problema. Pwede pa rin po kayong gumamit ng bloom. Hindi po sila ko kontra, no? Itong bloom soil conditioner can still be used indoor and outdoor. It is used to amend the soil. So sa soil po talaga ito, hindi po ito ini-spray sa mga dahon. Pero pag ini-spray mo naman sa dahon, walang problema. Pero ito talaga, hinahalo po siya sa soil. Kasi meron po siyang FULVIC and HUMIC acid. How to apply? So for every square meter, okay, 50 ml po of bloom soil conditioner po ang ilalagay, added to 40 ml of water to condition the soil. Ngayon, kung isang hektarya po yan, 10 bottles po ng bloom soil conditioner added to 32 liters to cover 1 hectare po. How to apply? You can spray once or twice before planting. So titingnan nyo, syempre kung pangit na talaga yung lupa, patigang na talaga, para wala na halos na tumutubo, then you can spray twice or even more just to condition talaga the soil, no? Para maging healthy ulit. So for short-term fruit-bearing crops, so short-term, yung mabilis po sila ma-harvest, no? Like how many months ma-harvest na, like yung pechay, ilang days lang harvest na, or kaya yung rice, ilang months harvest na. So ito po yung mga short-term fruit-bearing crops. You spray, after niyo pong i-condition yung soil once or twice, pwede niyo pong i-spray after kayo magtanim, pwede niyo pong i-spray ulit 3 to 7 days after kayo nagtanim or after niyo transplant yung inyong mga halaman. The next application, kung talagang pangit na pangit yung lupa mo, pwede pong after 2 weeks. Kaya kung okay naman yung lupa mo, pwede pong i-spray ulit once a month for as long as the plant is productive. Ibig po sabihin na productive, hanggat bumubunga po, pwede nyo pong sprayhan ng sprayhan. Kasi based doon sa isang farmer po na nag-experiment, kunyari like yung yung sile, mas matagal pong bumunga, no? Mga kunyari kung hanggang 3 months lang yan na bumubunga, umabot ng 6 months. Pati po yung anong pangalan nito? Yung eggplant. So usually daw ilang months lang yan, 6 months lang yata. Sa kanya medyo tumagal pa, no? Nagbubunga pa din. So pwede kayo mag-spray for as long as bumubunga pa siya, no? Or ang gagawin, like si Chase, kasi nagtitipid si Chase, ang ginagawa po niya, nag-spray lang po siya nung pagtanim at saka nag-spray lang po siya ulit a day or 2 bago po mag-harvest. Kasi bakit ganon? Kasi po, na-notice nila na pag in-spray nila sa pechay nila, 1 day or 2 bago mag-harvest, mas hindi din po nalalanta yung gulay nila. So, mas nasi-stay po siya na fresh. You can spray early in the morning and in the late, you should spray early in the morning and in the late afternoon. Huwag yung tanghaling tapat kasi syempre magda-dry up kaagad, no? Yung water. So it's better to spray in the morning or in the late afternoon. And also you practice proper fertilization. You can use still insecticides. Tanggalin yung mga weeds, yung mga pests and disease control, pwede pong ipagsabay-sabay lahat yan. So hindi lang po na bloom lang po talaga ang ilalagay nyo. Kasi kung nakikita nyo na talagang may mga peste, di gumamit din po kayo ng mga organic insecticides. Ako ang ginagawa ko po, yung mga weeds na yan, yung mga damo, talagang kinukuha ko po yan manually. Kinukuha kasi po, especially kung maliit lang yung plant mo, nagko-compete po kasi sila sa sustansya. So, imbis na mapunta doon sa halaman mo, makukuha din po ng weeds. Kaya ako talaga, pinupulot ko yan. Ang ginagawa ko din, nilalagyan ko po ng mulch, no?
nilalagyan ko po ng mga wood chips para hindi po tumubo yung mga weeds at saka hindi po mabilis na mag-evaporate, no, yung mga tubig. Use organic fertilizer for basal application, especially for commercial production. So, you can use naman yung compost, no, na organic. Tapos i-mix niyo po doon sa ano, no, sa bloom. Kasi parang ano din, parang tao din na hindi lang naman puro minerals ang kailangan, kailangan din ng ibang sustansya. So pwede pagsamahin po yung bloom tsaka yung organic fertilizer, yung compost mo. Yan po ang ginagawa ko. So the bloom soil conditioner can be used alone. Pwede po siya lang kung maliit lang naman yung plot mo. Okay? So pasulang naman, so pwede po yun. Pero kung talagang for commercial purposes, para po talagang healthy yung plants, mabilis po talaga lumaki, kailangan din po nalagyan ng ibang fertilizers din. No? So you can have to properly irrigate the plants for good results. Mas mabuti nga na yung drip irrigation, no? Yung nandoon sa ilalim kasi mas talagang tutubo yung plants, no? Yun nga ang gusto kong gawin later on. Kasi ngayon, more of ako sprinkler. So nasa taas. Sayang kasi nalalata lang yung mga dahon. No? So dapat yung galing sa ilalim talaga. So bakit ko po nilagyan ng FULVIC tsaka ng HUMIC acid? Ano po ba ang kahalagahan ng FULVIC na ito tsaka ng HUMIC acid na ito sa soil? Fulvic acid is a super nutrient that literally comes from dirt. It's an organic compound found in water and soil, made when plants and animals decompose. It's extremely important for helping to boost the effectiveness of the immune system. It aids digestion, for detoxification, and protect our overall health. Ganun po kahalaga itong sustansya na ito. So kaya importante po na nandoon siya sa lupa kasi syempre, ma-absorb po siya ng mga gulay natin. So kung walang fulvic yung lupa, wala din po fulvic na mapupunta sa ating katawan. So when our soil is depleted, then we're also lacking minerals. And it's time to go back to the earth for answers. So kung depleted your soil, walang minerals, kailangan po natin bumalik doon sa lupa for answer. Ibig pong sabihin, kung wala tayong nakukuhang sustansya, ibig sabihin yung lupa na kung saan tayo nagtatanim ay wala din pong sustansya. Kaya anong gagawin mo? Kailangan po natin magdagdag ng sustansya doon din po sa lupa. At ang pinakakailangan po ay yung fulvic acid nga. So this fulvic acid replenishes our body with naturally occurring soil-based organisms which have been shown to improve the immune system response. So ganun po kahalaga itong fulvic acid sa ating katawan kasi yung mga good bacteria po, ito po yung nagbibigay ng good bacteria, no, sa ating katawan, no. So siya po yung ito po fulvic na to nag-aalaga ng mga good bacteria to improve our immune system. So itong mga SBOs or the so-called soil-based organisms has been useful for anyone suffering from allergies, fatigue, insomnia, and chronic illness. So, ibig po sabihin na kailangan natin ng good bacteria dahil po ito po yung kahalagahan, no, itong mga good bacteria na ito. So, fulvic acid, kasi di ba galing nga siya sa compost, no? Na-compost, na-decompose ng mga halaman, na-decompose ng mga animals that has been stored for millions of years, no? So that's why it contains more than 70 trace minerals. Sabi po ni Michael Carr, a certified professional soil scientist, he describes that fulvic acid are also needed in the soil for plants to grow properly. So kailangan daw po, para po ang halaman ay maging healthy, kailangan po ng fulvic acid yung lupa. Aside from, of course, pag na-absorb ng halaman, yung fulvic acid at nakain po natin yung halaman na yan, malaki po ang role ni fulvic acid, no, sa health ng ating katawan. So plant needs, of course, carbon, hydrogen, and oxygen, but they also need the so-called macro elements
phosphorus for energy, magnesium for chlorophyll, calcium, nitrogen to produce enzymes and proteins, potassium for drought preparation, and sulfur for amino acids. And all of these minerals is supplied by fulvic acid. So fulvic acid contains electrolytes, increasing the plant's ability to absorb nutrients, to absorb radiation from the sun, to protect the plant from toxins in the soil. So that's why we should add fulvic acid sa lupa po because it will be fit. Kasi po yung ating mga halaman ay magiging mas vibrant po sila. Mas dadami po yung mga soil microbes, yung mga good microbes po, madadami din po sa soil. And organic matter that can make the soil absolutely ideal for the plant to grow. So we should bring back minerals into our soil because if we left our soils depleted, then our bodies will also be depleted of nutrients. So kung walang nutrients yung soil, wala din pong sustansya na makukuha tayo sa ating mga kinakain na gulay. Fulvic acid functions more like a mineral bomb. It is full of so many types of minerals. Like I said, it contains 70 minerals that can readily be absorbed. And remember, it's all about balance. So hindi po pwede yung NPK. Kailangan pong balanse. Para umiinom din po ng food supplements, kailangan pong balance. Hindi pwede puro calcium lang. Hindi pwede puro sodium ascorbate lang. Hindi pwede puro vitamin E lang. Hindi pwede puro vitamin A lang. Kailangan po balanse, no? So let us do our part to save planet Earth, to save the next generations by replenishing our soils with the much needed nutrition for plants, animals, and humans to thrive, no? So ito po yung mga ginamitan ng bloom. So pag nakikita niyo po yung mga mushroom, ayan po, pag merong bloom, mas malaki po talaga sila. Halos doble po yung bigat. Actually, yung mga may experience din dito, no, sa paggamit ng product na ito, yung taga Surigao sila dyan, no? Siguro makikwento sila, no, na yung mushroom nila, mas malaki po talaga pag meron pong bloom na product. Ito naman yung sa farm ni Chase. So pag nakita nyo po, di ba may butas po yung mga between the each lettuce. So pag nakita nyo po yung may bloom, itong green, ito po yung may bloom, ayan, halos walang space kasi malalaki po talaga, halos doble po yung laki talaga pag merong bloom. Ito naman yung aking mini organic garden. Ayan. Yan po, ako lang po ang gumawa lahat niyan. Kaya medyo busy po yung aking beauty dito sa US, no? Kasi po ako ay nagtatanim. So kita niyo naman yung aking mga plants, healthy din. Ayan. Meron po akong cauliflower, may carrots ako, meron akong ito may violet na jasmine po yan. Tapos meron po akong strawberries, may kamatis, ay may malunggay pa ako, ayan, no? Medyo muntik nang namatay yan dahil daanan ng winter, ayan, medyo buhay na siya ulit dahil sa bloom. So meron akong mint, meron akong thyme. Ito po, may pepper ako, iba't ibang klase, meron pong dyan, siling labuyo, tapos medyo parang, ito yung sorrel, no? Parang pechay. Ayan, yung aking cauliflower, purple, yung aking cauliflower, no? So kita nyo naman, ang gaganda ng dahon, no? Doc, pwede mag-order ng gulay sa'yo? Oo nga eh. Tingnan nyo, ang gaganda ng dahon. Purple yung aking cauliflower. Ayan yung aking mga ko yan, mga herbs, no? Yung nandyan yung mint, yung thyme, nandyan yung aking jasmine. So yan naman, yung aking itong nasa kabilang side, nandyan yung aking yan hindi pa tumutubo, no? Yung aking cucumber. Meron akong garlic dyan na nakatanim. Tapos yan, meron akong strawberry na kinakain po ng birds, yung aking strawberry. So tinanim ko lang yung strawberry ko para kainin ng mga birds. So ito naman yung kamatis ko dito sa kabilang side. At yan po itong medyo maliit na box.
Ginawa lang din po namin yan sa mga pinagtagpi-tagpi na mga board. Yan po yung aking lettuce. So, nagko-compose po ako. So, lahat po ng aking mga peel ng mga prutas, pag naghiwa ko ng mga gulay, yung mga eggshells, kinikip ko po yan. Kasi po, kinokollect ko no eggshells, tea bags, coffee beans, kasi nilalagay, ayan, may compost bin po ako. Yan po yung aking compost beans, no? So nilalagay ko po yung mga dahon dyan, tapos nilalagyan ko din po ng bloom yan, hinahaluan ko din po ng bloom yan para maging healthy yung aking ano. So how much is the bloom? Ayan, magkano? So yung isang bote po is 250 ml, yung plant spray po natin. Magkano? Napakamura. The distributor price is 250 pesos only. SRP is 300 at ang PV ay 127 PV. Napakataas ng PV natin sa ating bloom. At yung ating bloom soil conditioner ay ang DP po ay 270 pesos. Yung SRP po is 325 at yung PV ay 140 PV po. So use Bloom, it is not just another product, it is an essential product for our survival. Kasi kailangan po siya ng lupa, kailangan po siya ng mga halaman. Ito po yung ating Bloom. Thank you very much.